Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. So, kamusta? Tagal tayo hindi nag-unboxing ng keyboard. Okay, back to regular programming na tayo. Okay, so medyo matagal na tong keyboard na to, ang X65, kasi nga medyo nagka-problema ako, nagkasakit, blah blah blah. Kaya ngayon lang natin ito may unbox, okay? So tara, bilisan na natin. May pro version rin nito, siguro sa next video na lang. 8K Hz daw to. Okay, so maya bigla ko na lang siguro isisingit kasi syempre makakalimutan ko sabihin. Singit ko yung, ayan, nakasulat pa malinaw na malinaw. Wired 8K return rate. Okay, yan yung polling rate. Tapos nakasulat rin sa specifications nila na 128K scan rate. Tulad ng sinasabi ko, parate, walang kwenta kung hindi same ang polling rate at saka scan rate, okay? Kasi si polling rate pa rin or yung mas mababang value pa rin ang masusunod. Kasi syempre, hindi kaya sabayan ng mababang value yung higher value. So, walang kwenta yan kung hindi same ang scan rate at polling rate. So, included sa box, keycap and switch puller and rubberized na USB Type-C to Type-A na cable. Meron rin siyang keyboard cover, ayan, with logo ng Attack Shark. May manual rin pala sa ilalim. Okay, then yung keyboard na. So, available in 3 colors to. Siyempre, kinuha ko yung white. Ewan ko, recently, siguro for the past few years, natutuwa ako sa white. Okay, so, ayan. Kaya white ang pinili ko. Normal sounding naman. Yung like yung mga HE keyboards natin. HE pala to, nabanggit ko ba? HE siya. So magnetic Hall effect na keyboard siya. So sa likod muna may 4 na rubber feet and 2 levels of kickstand. At saka na magandang anong tawag diyan? Medyo maganda tong plate na to. Plate ba tawag diyan? Hindi ko alam kung bakal pero parang plastic na ata. Next profile is parang pagkabasa ko is OEM profile ng keycaps niya. Tapos, non-shine through na yung keycaps niya. So, tingnan na natin yung switches niya. Joke lang, hindi pala, double shot pala siya, okay? Double shot, non-shine through. So, hindi ako joke. Wala namang sinabi kung die sub siya o double shot, di ba? So, double shot ang keycaps niya, non-shine through. Then, magnetic switches. Otimo ata to eh. Parang ngayon, pag nabasa ko ngayon. Ay, nako. Ano ba? Bakit recently parang, hala! Wow, nabalik ko kagad. Nabalik kagad. Nako. Mag-ingat rin tayo sa mga ganitong, Parang recently, hirap ako maghugot. Gamit yan. Naloko na. Ayan. Okay, so madali lang naman pala. Nahugot ko kahit bali na to. So, kasalanan ko yun kung bakit nagkaganon. Okay? So, ayan. Nabali ko. Kita ba sa camera? Ayan o, nabali eh. Lagot tayo. Ay! Hala. Baling-bali na talaga. Pero kasi Otimo siya. So, usually ang Otimo ewan ko personal experience ko dati sa Otimo switches, siya yung mas budget. So, kaya hindi rin ako ganun ka-shock na nabali to. Okay, pero yun nga, ang bilis lang tanggalin. Nakita nyo, ang bilis ko lang natanggal gamit nito. Yung regular nating keycap and switch puller. So, nagkamali lang rin talaga ng hatak to. Itong mas mabilis kasi to eh, usually Ewan ko, sa magnetic keyboard, usually pumapalya eh. Okay, so may aluminum plate siya. Normal yan sa mga, anong tawag dito? HE keyboard, para yun nga, wala masyadong flex. Ayaw natin ng flex. Kasi kung hindi, madidetect na ang keyboard na parang gumalaw yung magnet sa switches mo. Tapos, south-facing ang PCB niya. Stubs are lube naman. Okay, so wala na ako masyadong masabi na. Sabi ko na ata lahat na info dito. Tara, punta na tayo sa typing sounds niya. Wala naman ng side glow, wala naman ng side glow. Ang only design na nakita ko is ito, may Attack Shark na logo lang dito sa may lower right. Check ko lang muna kung NKRO siya. NKRO naman siya. Hindi ko napakita pero NKRO naman siya. Expected na yan, lalo na the fact na 8K Hz ang polling rate niya. So kung 8K Hz ba, dito ko na isisingit. So, ayan guys, makikita nyo dito na 8K Hz nga ang polling rate niya, tsaka mukhang walang chord splitting.
Nag-zero ba? Parang nag-zero pala. Not so sure lang sa chord splitting. Pero yes, 8 kHz siya. So tara, typing test na tayo. So, ayan, punta naman tayo sa software. So, typical software, may key settings, stroke settings. Sa mga hindi alam, yun yung parang isa-set up nyo kung gaano kalalim. Ayan, depende kung, nakasulat dito yung press at saka up. So, gaano kalalim, start, mag-start na ba siya mag-trigger. Andito rin yung rapid trigger, ayan, full quick trigger, andito. All buttons, anti-miss operation mode. Yan yung parang pag nagdadabog ka ata eh. Basta ganon, parang mas hindi siya ganon ka-sensitive ata. Full quick trigger, alam ko yan yung rapid trigger. Switches, so pwede mo i-calibrate yung keyboard based sa kung anong switches ang nakakabit. Ayan, diba? Siyempre, per switch may iba-iba siyang manufacturer. So, iba-iba yung magiging specifications nila. Advanced settings, ayan na. Ito yung 4 na usual na features ng mga rapid trigger HE magnetic keyboards. So, DKS, ito yung habang 0.7 mm pa lang, anong click ang gusto mo mangyari, kung anong function, ganyan. So, ganun rin pag 3.2 mm na yung lalim ng pindot mo. Ito yung pag-release, itong dalawa. Okay, empty yung press and hold, iba yung function. Pag tap, ibang function. TGL, ano ulit to? Kung gusto mong tulungan ka niya habang hino-hold mo, or magrarat-rat siya. Tutuloy-tuloy lang ba siya, or magrarat-rat-rat-rat? Parang ganun. Sa pagkakatanda ko. Hindi ko sure, pero check nyo na lang. At saka syempre, yung snap key, which is yung snap tap or SOCD. Yung medyo cheat yun. Ayaw ng mga ano yun. Syempre, nawawala na yung talents, diba? Umaasa na lang sa features ng keyboard. Okay? Tapos yung iba, usual naman na like yung FN setting, macro, lighting, etc. Ito yung mga pang-update. Okay? So, yun na yung software niya. Web driver lang to. So, hindi nyo kailangan mag-install na anything. Ma-access nyo na yung software niya. Okay? So, links at the description na lang kung saan pwedeng mabili to. Around 1,900 pesos ata. For me, not bad. 2K. Pero, hindi siya yung isa sa cheapest. Pero, yun nga, nagkapangalan na ata siya, attack siya, kaya medyo tinaasan niya yung presyo niya. Anyway, may warranty naman siya if ever na masira, okay? Ano nyo na lang sa store na nakalink dyan. Pag sa iba nyo binili, wala ako dyan. Okay? Wala ako dyan. Okay. So, thank you again to Gigaware/TechTimeTrade for sending this. Like this video naman kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na lang to support the channel. So sige na, let's do this again next time. Bye-bye!